Yes po. Friend. Ano pong pagkakakilala niyo kay Pauline? Si Pauline or Pawi is mabait na friend, mapagbigay, and mapagmahal. Mapagbigay, alam po ba ang mga bagay na ibinibigay? Ano ba ang mga ibinibigay? May sagot talaga siya, ha? Ano ang mga ibinibigay ni Pauline? Kaya na pong magbigay ng iPhone 15 Pro Max, iPhone 15 Pro Max, 20. Ano? Sino ba naman yung hindi papayag maging kaibigan pag ano yung namimigay ng iPhone 14? Ano ang ipapakita mo kay Pauline? Pauline, ipapakita ko sa iyo ang pinakamalaking. Ipapakita ko sa iyo ang pinakamalaking kong pagmamahal. Wow! Ang galing! Pauline, kaibigan na kayo pagmamahal. Pinakamalaki kay malaki ang pagmamahal. Okay? Later. Next one. Gusto ng pumunot, nagmamadali. Nagmamadali si Sir. Ano, Sir? Your word is... papasayahin. Ikaw na bahala. Hindi mo ako gitaros. Sige lang. Okay, sabi niya talaga, hindi man kami talo, paano ko siya papasayahin? Okay, Pauline. Dali lang, nang daw ang paghambal niya ka Pauline daw student ba Pauline? Naka-enroll ka na ba? Pauline! Pick one. The word is... Ipapatikim. Ipapatikim. Ano ang ipapatikim mo kay Pauline? Naku, Pauline, busog na busog ka ngayon. Pauline. Naalala mo ba? Nung bata pa tayo. Ano? Sabi mo, paborito mo yung tortang talong. Ah! Ngayon malaki na tayo, ipapatikin ko sa'yo. Yung paborito mong tortang talong. The best! Ang galing mo, bata ka pa, no? Teacher. Ay, teacher ka din? The best ka, sir. Here we go. Ang nobya mo, nakatingin na yun si Ma. Pauline? Pauline. Yes? Nakabahan ako. Okay. The word is ipapakain. Pauline, gusto mo bang aso? Ipapakain ka sa nas. Ipapakain ka... Intimidated siya! Gusto mo bang aso? Bakit? Ipapakain ka sa yung aso ko sa iyo. Walang yan. Ang tagal pa talaga namin hinintay kung ano ipapakain niya sa'yo. Nakabahan naman ako dito kay Sir. Isasakripisyo niya ang aso niya. Ano ang gusto mong gawin, Pauline? Doon tayo sa tortang talong. So, doon tayo sa ipapatikim yung tortang talong. Sino yung nagsisarap na ito ngayon? Alright. Congratulations to our ipapatikim. Maiiwan ka. Okay. Oy! Hala! Nagtatanggal! Come on, Steven! And go! Relax. Ulit. Medyo, kaya, medyo ba?
ano ang pagkakarga mo sa iya. Basta makarga mo dapat si Budang. Hindi ko magsugot yan. Imuhaan mo ni Paagi. Mas mabulayan ka kung hindi naka-warm up karong gabi. Wala first ako. 1, 2, 3, let's go. Wala, ay sus. May itanggalin ulit. Let's go! And ikot! Wow! Nakakaloka sila. Alam niyo nung sabi ni Ipapatikim, sabi, sino ang kargahon? Alakan ikaw. Ikaw ang makarga sa iya eh. Dito ka na. Palibog pagin siya. Apay, surya sila duha mo. Ano ba? Surya pagin sila duha. Makasabad ka mo. Emote ha, emote. Oh. Ladies and gentlemen, wow. Look, grabe ka bandahan na. Hindi matabok siguro. Ladies and gentlemen, Pauline and Ipapatikim. Wait lang. The question is, Sure ni. yes. Hindi ni siya joke. Bakit tabo ni siya? Himuon. Again. As long as ready ka pa, nagutan ako. Walang iyatin itong si Papa, ano? As long as ready kang panagutan ako. Panagutan niyo na ang isa't isa bago pa may malagutan. 1, 2, 3. Dapat serious ha. And go. Walang yakan. Beso na lang. Sige, akyat na kayo sa taas. Pinaglolo ko nyo kami. Okay?